Kumuha ako ng napkin. Kahit anong size ng napkin po ay pwedeng gamitin. Dito nga sa napkin na aking kinuha ay yung malaking sizes po. At pagkatanggal-tanggal ko nga nito, inispray-sprayan ko nga ito ng aking ginawa. Dalas ko na rin tong gamitin, lalong-lalo na rin sa ating gagawin. At tinimplahan ko nga ito ng tubig, alcohol at dishwashing liquid. Napakaganda gamitin, lalong-lalo na sa paglilinis. Madalas talaga tayong maglinis pero yung taas, yung pinakakisame o kahit sa pader ay hindi naman natin basta-basta nagagalaw. At kung meron naman din po kayong kagaya nito, yung pinakalalagyan ng lint roller ay pwede pong gamitin dahil sa haba nito maganda pang linis, lalong-lalo na abot natin matatanggal pati dumi pati alikabok. At agad-agad ko na nga itong idinikit. At napakaganda ring gamitin nung pinaka napkin dahil natatanggal nito ang pinakadumi o yung dikit-dikit lalo sa pader, kasama na rin yung pinakaalikabok, lalong-lalo na sa kisame. Dahan-dahan nga itong idampi, ipunas po pataas at yung pinakababa. Laking tulong din dahil nakakatanggal ito ng dumi, pati na rin alikabok. At kahit pa yung pinakaagiw-agiw diyan mismo sa kisame, abay natatanggal din talaga. Kasama na rin dyan ang paglinis, lalong-lalo na sa ating sahig. Imap nga lang ito, gaya na rin sa madalas nating gamit na panglinis. Kahit ano pa yan ay pwede kahit tiles, kahit pinakakahoy, pader man yan, o kahit saang parte sa loob ng bahay ay pwedeng gamitin. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.